Okay, hi guys! So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng vector art using just pen tool sa ating Photoshop. So, hindi siya yung super, magagawa mo na vector art with shadows. Pero, it's a good start for starters and beginners. Ayan. So, this is for you guys. So, get your water and your snacks kasi medyo, medyo madaming time yung i-consume sa inyo. So, the first thing you do is you open your Photoshop. So, na-open na natin yung Photoshop natin. And then, mag-open tayo as smart object na akin na pili ko is si Joker. So, i-open ko lang siya. After nyan, mag-a-appear siya dito. So, ayoko siya dito. So, ang gagawin ko, i-drag ko lang yan and then put it here. So, ayan na, na-drag na natin siya. So, lalagay ko siya dito sa pinakagilid. And then, ang gagawin natin, ilo-lower natin yung opacity niya para makita natin kung tama ba yung sa pen tool natin. Kung nasi-shape ba siya ng maayos. And then, we're going to the pen tool. Ayan na. So, ano meron dito? Merong path tsaka shape. So, ang i-click natin is shape. Tapos, ito yung kulay na gusto nyo para kay Joker or dun sa vector art nyo. So, pipili kayo ng kulay. As for me, white yung napili ko. Kasi yung una kong gagawin is his face. So, ayan. Wag masyadong madaming lines. Pero yun pala, tandaan nyo na gumawa ng layers nyo. So, the first layer will be face. And we're making the face. So, nakikita nyo naman yan. Nagkakaroon siya ng white na parang shape. At sinusundan niya yung pen tool natin. So, ayan. So, that is for our face. Ayan, natapos din. So, next naman natin, pupunta tayo sa next na layer natin. Tapos, tatanggalin muna natin yung face niya by clicking yung sa eye button. So, i-close muna natin. Yan. So, after the face, ang next ko naman naggagawin is the hair. So, yung hair niya, gusto ko color green. So, pwede din tayo na ganyan. So, green. Ayan. So, pen tool ulit. Kayo matakot guys, okay lang yan kapag feeling nyo parang mali. Pero basta sinusundan nyo yung sa pen tool tsaka yung mga lines na tao na kinokopya nyo, magiging okay din yan sa huli. So, ayan. Nagkakamali din tayo. Di siya exactly. At alam mo yun, makasaving na rin kita. Pero mukhang imposible yan. Kaya ito ako, ang ganda sa na lang.
after this, kita ng kundi man. Lang. so yan, tapos na tayo sa hair niya. And then we're going to the next one. So on and so forth lang yan. So sa eyes, sa eyebrows, sa mouth, sa katawan ko, full body yung ginagawa niyo. So on and so forth. So we're doing that. And so this is the finished product, guys. Ayan. So thank you very much for watching our video. Thank you very much for watching our video. I hope you did enjoy this. So take care of yourself and always stay safe.